Alert level 2 pa rin ang Taal Volcano. Sa nakalipas na 24 oras, ang Taal Volcano Network ay nakapagtala ng 269 na volcanic earthquakes, kabilang ang 219 na volcanic tremors na tumagal ng 1 hanggang 37 minuto at 49 na low-frequency volcanic earthquakes. Samantalang mahinang pagsingaw na may taas na 10 metro mula sa mga fumaroles o gas vents ang naganap sa main crater. Ang pagbuga ng sulfur dioxide o SO2 ay humigit kumulang sa 1,670 tonelada kada araw. Noong April 1, kahapon po ito, huling nasukat sa lawa ng main crater ang mataas na temperatura na 71.8 Celsius noong March 4, 2020. At acidity na may PS 1.59 noong February 12, 2021. Ang sukat ng ground deformation ng bulkan batay sa electronic tilt, continuous GPS at INSAR data ay nagsasaad ng marahan at patuloy na pamamaga ng kalakhang Taal magmula pa ng pagsabog ng bulkan noong January 2020. Sa kabuuan, ang nabanggit na batayan ay maaari nagsasaad ng patuloy na pagliligalig ng magma sa di kalalimang bahagi ng bulkan. Nasa alert level 2 pa rin ang bulkang Taal. Iba yung pag-iingat at laging handa po tayo sa anumang maganap. Ang DOST Philbox ay masusi nagbabantay sa kalagayan ng bulkang Taal 24/7 at handang agarang ipabatid ang anumang pagbabago nito sa lahat ng mga kinauukulan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Keep safe everyone. Thank you for watching. Mabuhay po tayong lahat.